Hola! Mabuhay, ladies and gentlemen, and welcome to Madam Chrissy at John Vlogs. Kumusta po kayo? Right now, I'm outside at syempre, hindi umulan ngayon. Lately, umuulan. So, dadalhin ko kayo sa aking paglalakbay, sa aking pag-iisa daw, oh. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan. At stay tuned at hindi ko alam kung ano mangyayari sa vlog ko na to, ah. Ang alam ko lang, naka-moshino ako. O, diba? Nakakaloka ang shades. O, diba? Syempre, combination of expensive and cheap sunglasses. Pero ayan, magandang aking pa sunglasses. Kaya magandang eksena ngayon. So, samahan nyo ako ngayon. Dadaling ko kayo dito sa West Midlands, UK. Rampa-rampa tayo. O, diba? Yan. Okay. So mga kaola, dito ako naglalakad almost every time I'm going to Birmingham. So as you can see, very nice place. The garden. Ayan po, this is yung pathway going to the train station. I would like to shout out Nikos, Adrian, et Sean, my handsome pamangkin. Mega love shout out to you. And of course kay Neri, Royce, and Raya. Ayan, so far I'm enjoying my walk here and going tayo sa train station. So ang ganda nitong lugar na to, cinematic. Ang ganda magmuni-muni. Minsan umuupo ako sa mga bench dyan. Ayan, as you can see, may mga bench doon sa likod. Ayan, may mga bench na magaganda na we can sit down. Ayan, sa ilalim ng puno, diba? Ayan. So, masarap pong mag-vlog dito walking to the train station. So, nagawa ko na yung dapat kong gawin. So, going na to the train station. O, diba? Ayan. So, sa mga kaola, thank you so much for watching me here. Ayan. Tatawid na tayo. And that's it, guys. Mga kaola, alam nyo ang weather, unpredictable. So, parang may kasabihan tayo, weather lang nga yan, diba? Weather nga, minsan uulan, minsan mainit. So, kanina, umaga, may araw siya. Maganda ang bungad ng umaga, magandang sikat ng araw. Tapos, parang kumukulimlim na, o diba? So, pero okay lang yan. Ayan. So, ayan, nakita nyo ako dito papunta sa train station. Ayan. So, smile lang. Sana okay lang ang mga araw ninyo, ang inyong mga hapon at mga gabi at nagawa nyo ang mga dapat gawin. O, diba? Nakakaloka. So, samahan nyo si Madam Chrissy sa journey ko. Siyempre, dito tanghali eh. So, usually lunch, diba? Sa mga nag-dinner dyan, enjoy nyo yung pagkain nyo. At nagpapasalamat ako sa mga nanonood ng aking mga vlogs. O, diba? Tagalin muna ang shade. Kasi alam nyo naman, minsan masyado siyang dark ha. Wala akong makita. Walang makita si Madam Sino. Ayan. Pero I'm happy. Okay? It's coming. Sasakay na tayo sa train. O, diba? Abante West Coast. Yes, come, join me. Sakay na tayo, no? Maraming ngayong pasahero kasi maraming train na nag-cancel, diba? Sa loob. Abante West Coast. Yan, para black food. Go. Napunta tayo sa kusina. Hanap tayo ng upuan. Ayan, naghihintay tayo ng tram.
Yeah, ito yung tram. Instead of walking, magta-tram ako. So it's nice to not to walk as well. Ayan. Parating na yung tram, sasakay tayo dyan. Diba? Alright, yan po ang tram. So, instead of walking too long, sakay na tayo sa tram. Next tayo. Upo tayo. Diba? Ayan po. Mga kaola, iniisip ko kung ano yung kakainin ko ng lunch. At syempre, papunta ako sa Jim Spice Restaurant. Syempre, Indian cuisine. O diba, iniisip ko rin ang mga pabibili ni Papa. O diba, aking jowa. Nakakaloka. Syempre, excited kumain. Medyo nakakagutom na rin. Pero, okay din sa tram. Diba, bonggang-bongga. Ayan, muni-muni. At nag-i-enjoy tayo outside. Ayan, samahan niyo lang ako. Ayan guys, nandito ako sa Jimmy Spice Restaurant. At yan, niluluto na ni Chef ang aking teppanyaki. O diba, look how we're doing it. Kaloka. Diba, choices ko yung chili and garlic. Bongga, nakakaloka, diba? Happy eating to all. Kain po tayo. Ayan, mga choices ng mga teppanyaki, yung mga Indian food. Ayan, si Chef cooking it for me. Kain tayo mga kaola. O, diba? Nakapagpaluto na ako ng teppanyaki. At kakain na tayo, diba? Sana okay lang po kayo. Diba? Kain po tayo. Mainit pa. Wow, sarap. On my second round, I tried this vegetable kale with goat cheese. And of course, the lamb curry. It's so nice. And of course, the dal. It's like the mungo beans. I enjoyed this second plate. And of course, I tried the papadoms. Very crunchy. Wow. And of course, my favorite chicken tandoori. And of course, the chicken korma plus the lamb chops that I really love. I really enjoyed this third plate. Wow, I'm really happy for my Jimmy Spice experience. So delicious. And for my desserts, I tried this walnut cake. I love it. And of course, walnut have fat-burning properties. That's why I love it. And some red grapes. And this chiffon icing. I love it. And of course, the unforgettable pistachio ice cream. You know? Wow! Even though it's 2 to 3 hours, still got the aftertaste. And of course, the deep-fried milk. Yes, I love it. Dip in with the sugary sweet. I love all my desserts. Hi guys! Nandito tayo ngayon sa TK Maxx and looking at the beautiful bags. Alright, ang gaganda ng mga bags. Ayan. So we have L Sport. I love these bags. Ayan, meron din tayong mga belt bag na bonggang-bongga. Parang gusto ko itong mga belt bag na ganito. Of course, I love checking in the latest sunglasses craze. Wow, all colors are here. The light, yes, the alloy metals, there are plastics, there are different colors. I love this. It's Steve Madden. Oh, and Tahari.
Tahari is a nice brand when it comes to sunglasses. Of course, the beauty queens wear it. And of course, there's also some zero lens or grade. Yes, very nice. It's good to protect our eyes. I love the frames, different frames, and of course the shapes of the lens. Wow, I love it. There are polarized and non-polarized here that we can see. And some are American brands and of course top UK brands and top designer brands. I saw Marc Jacobs, Ray-Ban, and others. Well, it's nice to look at it and I'm really stuck with the sunglasses portions. Well, nice to look at it. I really enjoyed it. Mga kaola, nandito tayo sa Grand Central Mall in Birmingham. So, ayan, I've been to MAC Cosmetic. I tried 32 lipstick. So, I'm just waiting for it, how it goes with my skin tone. It looks nice, 32.0. So, ayan, Ma'am Peachy. I-try mo yan, 32. Trial ako. So, ayan, dito lang po tayo, lakad-lakad sa Birmingham. At nasa likod ko ang Birmingham 22 Commonwealth Games. Kasi dito ginanap last year ang Commonwealth. So, ayan yung mascot nila. O, diba? Ayan guys, napadpad ako sa market. Ayan, makikita nyo, bilihan ng gulay. Yan, yung ibang mga stall dito, umuwi na, pero marami pa. Alam nyo, bumili ako ng gulay. Yes, syempre, kailangan natin ng ampalaya. O, diba? So, dalawang tumpok siya. Yung mga tumpok-tumpok, ayan, ampalaya. Dalawang tumpok siya, nabili ko lang siya ng 1 pound. So, 50 pence, ang dami niya. Masarap siyang ilagay sa itlog. O, diba, may ulam na ako bukas. And of course, tumpok-tumpok din na oranges. Ayan. So, ayan, parang Divisoria lang, oh, Baclaran or Quiapo ang peg, oh, diba? So, nakakamiss ko sa Pilipinas. Pero okay lang, nag-enjoy ako, diba? Bongga ang mga napamili ko ngayong mga gulay. Mga kaola, I call it a day. Well, ang ganda ng araw ko ngayon kasi hindi po umulan. Tapos, nakapag-train ako, nagawa ko yung mga dapat kong gawin. Ang hindi ko lang talaga nagawa ay yung para sa aking kilay ngayon. Kasi, meron talaga akong pinupuntahan na kaibigan ko na Indian sa Coventry Market. Pero kasi ang layo na, nandito na ako sa Birmingham. So, ayoko namang ipagawa yung kilay ko sa iba. However, nabili ko yung pinabibili ng aking jowa. O, diba? Ayan, ano ba yung mga nabili ko for today? Siyempre napuno yung bag ko nakakaloka. Ayoko palang pinupuno itong Adidas bag ko kasi alam nyo naman, favorite bag ko to at baka masira. Pero siyempre pinabili ni Papa Angelo, kailangan bilhin. So ano ba yon? Siyempre, nabilang ko siya ng shorts, nakakaloka, aero ready, o diba? Ayan, pili ko yung shorts. It's from Adidas. And it's 16 pounds and 99. Very expensive, no? Nakakaloka. Pero maganda. Pero susuot ko muna to. O, diba? Magbablog muna akong suot ko to. Siyempre, okay lang naman sa kanya yon kasi type ko talaga. Pero kung nagbagustuhan niya naman. At siyempre, nakabili din ako ng French Connection. Ayan. So, FC UK or French Connection na pinabibili niya. It's underwear. O, diba? 5 siya. Nabili ko siya ng 24 pounds. 24, almost 5 pounds ang isa. Nakakaloka, diba? Pero, I hope magustuhan niya na. So, hindi ko na bubuklatin, diba? So, ayan. Ano pa ba yung mga nabili ko? So far, nakabili din ako ng AirPods or
TWS 101. Yes. Wireless earbuds. So, ayan. So, pumunta ako dito sa space na to kasi yung suki ko nandun. Pero wala pala. So, pumunta ako dun sa branch. Kasi pang alternative para sa aking AirPods. Nawawala yung aking AirPods. So, at least, chipanga lang siya. 25 pounds lang siya. At tinawaran ko, nakuha ko ng 20 pounds. O, diba? So, kailangan marunong tayong tumawad. So, ayun. So, syempre mag-outro na ako. Ang sasabihin ko sa inyo, sa lahat ng mga busy buddies like me, hi! Hello, welcome to my vlog. What's his name? I'm Chrissy. I'm Madam Chrissy. Oh, hey, I'm a hi. YouTuber. Hi, yeah. You're a Hello. YouTuber. Hi, nice to meet you. Yeah. Hello. What are you vlogging? What do you I'm do? vlogging in vlog? YouTube. What do you do within your vlogs? Just TikTok, dancing. Oh, man. You gonna dance? Motivation. Not now. Okay. Have a good one. Alright, Bye. yeah. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Ayan, nakakaloka. Ito, mag-outro na talaga ako, ladies and gentlemen. Maraming patalastas, di ba? Naloka ako. At tinanong niya talaga ang aking YouTube channel and TikTok channel. Anyway, this is your Madam Chrissy na nagsasabing kung gusto nyong palaging maging masaya, ugaliing tumawa. Bye-bye!